Diyos, mananaasik at mananatarus, numampay, isumbat kayo at saan? Madaduma, matarusan kayo, at ikalat itong damay sa itong daway, na agbabawi, at itaan saan, at ang kalinto at lain, na uben. Tema tumawag di pamahawan, ako Diyos, kataligi, ito, na sinaanak kayo, ibigin na. Apo Jesus, ika, di anak, di ama, na sakripisyo, di yan mo, para isang bungan, apo ka siya na kami. Sika, ibalan, sika, itikinapod mo, sika, itibiyag, Kristo, asya na kami. Apo Jesus, ikaw mo ibabalot ka na kami, hindi makatawan ni Ama, Apo kasya na kami. Kasya na kayo, ay manakawanin na Diyos, ako na manakawanin mas masok kayo, pero ipan na kayo, itibiyag na ang nanay. Gloria in Dios, iti
ni Jesucristo, iso makipagbiyak yung makipaglayan ka, ng Espiritu Santo. Kaya manayon ka ang hingganan. Amen. Narito'y may basa ng araw peligro ni Sr. Ezekiel. Humabigay managtagtates na dapes, isagan na tepaso at tutuloy na nagyan. Nagsaoti ako kanya at kunanan. Kunayo saan analindan ti aram ti ako Diyos. Dingganda, na kayo mga Israelita. Ipagabot yung pati saan analindan ti aram ko. Na kayo saan analindan ti aram na. Uisagan niyo ti analindan at tao ti aram at aram tinimba. Sa aram ti tinadatas at matay. Dagiti datas na aram na. Di pa kayo gagawan, di pa patay. Ngayon, isagang managdadakas, itidakas na aramid na, kaya't aramidan na, tinalagdag at tinimba, may isalaman na, tibiyang na. Nabigdig na, itinadakas na, kaya't isagan na, kaya't baso. Itikas ka, saan ko ang matay, tudigat at tuloy, ipanagbiyan na. Peace sa o, diabo. Ako lagigang titinamanang maasin. Ako lagigang titinamanang maasin. Isurong kanya nagkikidagdagan mo ako. When pagkamunin na kanya. Isurong ng akya kasmayan mo ikinaputong. Kasi kati Diyos ang mga mangisalakan kanya. O ako lagigang titinamanang maasin. O ako lagigang titinamanang maasin. Titinamanang kayat mo. Ngayon pakita hindi kumanay. Pagkawanan ti baso, ng lapsing tinaaktutubo. Gapuit ang balbalay mayan mo, at tinaibag mo, lagitan na o ako. O ako lagigang titinamanang maasin. Naninda tinaibag si ako. Isuro na nagitiman ang baso, itirungan ti palnaanda. Iturong na nagitinapagbaba, itinaninda kadala, at isuro na ita, ipagayatan na. O ako lagigang titinamanang maasin. Dahil may basa na araw ni Surati sa Pagno sa nagiging taga-Pilipos. At tarumata kayo ikababalin na mas kababalin ni Jesucristo. Mapapigsa kayo kami ipanagbiyak ng Kristo. Maliliwa kayo kami kaya't na. At kami para kay Tagwayo Espiritu. At damot lang ipanagdidinumuyo. At panagkay kayo sayo. Dawanan na roon ka na kayo. Nga anahin nyo inagsak ko. Babalan di panagkay may sayo ipagduro. Kaya karalawa ka natin. Di kaya marami di yan naman. Ako itinaapo. Wino kinaino. Ang pakumbaba kayo hindi, imansakan na isa, at giyo'y pag-aro, naimba kayo ng nagigilad mo. Saan nga iti pagigbagan nyo, ikitaan nyo? Kitaan nyo ng ipagimbagan, itunggal na isa. At dakumaka na kayo, ikababalin, as ikababalin ni Kristo Jesus. Nupay at atin kuha na iputong, ang kasasaad ni Diyos, di na ang papilit, nagtalinagad ikasta kasasaad. Ngam iti kabutbukudan na natin, pinaybayan na amin, inalala ti kasasaad na isang amin. Nagbalin ang kastao, nagparang itinatauan ang alaman. Nagpakumbabakit na tunog ang ikat yung patay, when iti papatay na iti krus. Gapuin nila ito, itintanong ni Diyos, iti pangakuan masaka, kaya tintin namin kuwan na tinagan, anaganda ko ng iti amin anagan. Iti kasta, pamagayaw itinagan ni Jesus. Agparintungan na iti amin ang paraswa sa ilalim. Dito'y dagat at iunan itagal. Kaya isilalata, kay paglaak ti amin na tao, na Jesucristo, Iso ti ako, apakadaydayawan ti Diyos Ama. Peace sa o ti ako. Hindi ako nagkalit.
Siya sino kadatanan tinutungpan ikipakayatan ti Amada. Sinalunsod ni Jesus. Ti kinamuna, kinunada. Ito'y nga kinunakan tayo, kinunan ni Jesus. Umunmunan doon na kayo ang mga ipagayat ni Diyos, kaya sins every grace, kaya nagititig moral pagbagi. Ay may karayunan na nangisuro ito tuwanan sa hotel niyo, at di yung ginaki. Ngayon naman, kaya magana, kaya sins every grace, kaya nagititig moral pagbagi. Kaya kuray kayo kapasan, pinataki kayo ito'y, di kayo nagkabawi, at namati kayo naman. Di Evangelio di Awa. Kaya pinagpahit ang ako. Brothers and sisters, good morning, Marisa. Dato'y gospel kayo palaging na kanya, kanta ni Brother Aguilar, dato'y anak. Noon nga ay lumaki ka na, nais mong maging malaya, di man sila kaya, walang magagawa. At sa bandang ulit, nagsisisi sa isip mo na ikay nagkamali. Unahan din sa President Roman, only the fool doesn't change his mind. Masaya ka mo, baliw-baliw din ano kayo, paano nagiging mo na paano ugat mali. So, yung anak na nagsabi na hindi, pumunta rin. Ikatrabaho niya ba alon? Wala tatang. Diyak kaya, wala na yung nagbabali. Napanood na alon. Pero di ba isa? When tatang, mapanak. Yung hanga naman. Can we relate ourselves with those two sons? Mas nagiging teenagers ka, basta. Nagiging teenagers with rebels without cause. Karamihan, merong authority hand up. Mas dami ipinagkita ng parents and teachers or any person with authority at kontrabida. Kontrabida lahat. Kaya kung ano ang sinasabi mo, ginagawa nila yung kabaliktaran. Kasi actually nila din pagka-toddler. Hindi toddler, ayaw na. No! Wala na din pagtitrugin. Delikado na. Basta kasi din ang teenager. Parang may gustong patunayan. Pero sa bandang huli, parang may bumili na sisindi sa ibabaw ng ulo nila at sasabihin, tama ang mga sinabi ng nanay. Gusto gaya, magiging magbaga, magiging atang kung walang ito. Amin kayo pagsabi parang magiging teenager. Dapat natarusan kayo magiging teenager. So, ito naman na panamutan ni Ama, iti gospel, hindi saan pinananalaan na. Ano tinarapin na? O hindi nakasulat yung ganang presyon na naghamas na Ama kayo. Saan na dinusa, saan na pinapaginan, saan na pinagtalaw ka dyan na inananusan natin kinamuna na barbarag natin ito, pagsingkot ko lang ka. So, di naman itunatan mo, naging kinaganda. Kasi pati Ama kayo sa bilangin na anos. Yung nagiging mo na, may samalang mo, wala na. When, data, mapanak, hindi ka lang. Yung saan naman, pagos, pagkapsat, nagduma, at ang kakaslingan na pamagusto na budi-budi, bait-bait na yun, pero pag nakakalimot ka, pag tinok na yun, pag wala ka, gagawin na yan lahat ng gusto niya. Kung marpisaan na nakakalimot ka, mapipili ka, mabugbutan lang ka, mababait lang ka niya, ang tao piti na tunda, dahil kinasingkot na, kung kunyari na. Kakabsat ng Kristo, ito ay ang spiritual level. Kaya, mapagkay di anak na ng ibagati, when? When is the pagkay ni Lord, di ba?
Semana Santa, New Year, dahil nag-ibang baga kayo. Kung nagkumpisa ka, na kayo na magserservi ng simbahan, nagsapata kayo, na agservi, akman ni responsibilidad, staman kayo at naging gobyerno. Ang mga pangako ninyo, inaasahan ng Diyos yan at inaasahan ng mga tao. Panindigan mo ang salita mo. Doon naging imbagang impromisang tungtalon, aramigan. Kapantayan di ba yung dalawa, anak? The one who said no. When did we say no to the Lord? Kung lalagpasok ka, isupan mo, no, Lord, no. Pero, bumubulong sa iyong konsensya, sasabihin niya, anak, is that your final answer? Parang doon sa Juan Studio Millionaire, si Rick Soto, is that your final answer? Yan na ba talaga? Alam ng Diyos na walang taong nasa tamang pag-iisip na gagawa ng masama. Siguro may pinagdaraanan ka lang, kaya ka nakakagawa ng mali. Kung God wants to give you a chance, alam ng Diyos ang kwento ng buhay mo. Alam ng Diyos na may kabaitan, kabutihan sa loob mo. Nakakagawa ka lamang ng mali dahil meron kang pinagdaraanan. It's just passing by. Ang makabsat ang mga Diyos na dumdeng dahil ay kanito na ay gusto kaya nagiging magbagat ni Diyos kung walang do. And some people come to conversion at the age of 30, kada nagigay makapanunod into no 40, kada nagigay ang babawi into no 60, kada nagigay ang 50 into no 70, dapat nagigay ang babawi into no magbubusugan. But sooner or later, we will come to that point na yung no natin magiging yes. At talaga kayo mababagin ko kung kayo dito yung simbahan. Mabagin na naman ang baso na ka na. Baka no, sumsurat na pala lang at alas-asad na. Hindi ko na magkakasad. Kapay talaga yung simbahan. Ang dahilan kung bakit may simbahan ay para tawagin, pabalikin ang mga nawawala sa landas. Ang simbahan ito ay simbahan ng mga makasalanan. This is a place of mercy and compassion, a place of new beginning. So, we are all a work in progress. Lumaban ka ang mapukis, i-judge mo dahil pukis mo ang kailangan ng di barbero. Kadalas mo na pukis mo. Kasi isuro-suro mo na. Makamuha na ang pukis na Panginoon mo na. Kasi ipapagkumparahan kayo ibagin kayo ngayon. Hantay na nalagpas ni Apo Diyos kanya kayo. Hindi pa tapos ang trabaho ni Lord sa atin. We are a work in progress. Kaya inaasahan niya na yung no na yun, yung no mo na yun, magiging yes din. Someday, you will overcome your sins. You will become the best version of yourself. In Jesus' name, tumagal kayo kasal. Mamahal kita, ang Diyos, Thank
paginggagan patay. Nawatan ni, ngayon kan na kami ikiret kaya pinsan ang mga sulot ibigala ni Kristo Jesus tapos kami as anak mo. Titunggal kalagat ko namin ako dinggen kaya paraburan na kami. Ako din kaya paraburan na. Para isangkay na ang Iglesia, nang unang ni Santo Papa Francisco dan San Jose, Obispo del Topali, kaskan mula ng mamunya, anang isagala yung pangalan ni Kristo, babaan kita ng warawawag na, tinahibag ka lamang, ang palindaw umabot alalan na hindi na aywan at sulit at Kristo, kumaralat tayo, kaya ako. Ako dinggen kaya paraburan na kami. Para nagiging ituturay ipamilya tayo, kasi ng Kristo Jesus ang galing na aligan. Tapno ang serbi kalagitikan tao, aramin din ang umamat, ang nasayaan at tiyan at tunda, at kas nadutukan ang serbi para ipagsayaan ang tiyan. Kumarawat kayo, tiyan. Ako dinggen kaya paraburan na kami. Para kadagayo at dalinoy, ang ipagkarambang tinasampuan ang Eucharistia, kasi unang anak tulong itibilin ni Amana. Aragigan at surutan tayo ng tibilin ti ako, babaan kita panang ipakita tayo, ti ayat at tulong tayo, itipata tayo ang tao, kumararat tayo ti ako. Ako dinggen kaya paraburan na kami. Para kadaligiga, masaksakin na makaasig ka na idadanas. Saan na umaamawanan, pinagdamay tiyaw. Kaya nagdalingan na pinag-iksa ka na kiral ang pangmatagan. Kristo nga ako tayo, Diyos tayo. Kumararat tayo, kaya ako. Ako dinggen kaya paraburan na kami. Para kadaligiga bagsa tayo, kaya po sa iyo. Sampai kumaamarapag na tiyaw, nga ang nanayon kasing kaliti ako kalakwala. Kumararat tayo, kaya ako. Ako dinggen kaya paraburan na kami. Ama, bawalan kay Kristo nga ako at damgan kay kaya kaharami, tulungan naman ang bahay, pinasatang gimong mo, tapos kay kay sabi, kapukan Kristo nga ako. Amen. Mananasi
Gapukan Kristo na ako ni Apo kaya nakumaga na kayo. Kita kayo dari puso ang yaman kayo, hindi ako ang Diyos kayo. Totoo na kayo ang may kalikat kung gano'n ang nangikat pa kayo sa lahat ng at napamigil kami ng siyong kondisyo ang yaman kamakit na ako na salban na ama ang nakapalingat ang nalayo ng Diyos. Nabibigyan ni kapakakitaan, pakaitandugan at gloria masika Diyos ay matay sa kanayan ng tao na ikay matay kay di ka rin kanyang kilangit di managbaso ng tao impay mo kamalay sa hatan mo babagayan itig na sa mga makinatao ni Apo ni Jesu Cristo at gabukan Cristo ang nahilayaw itanay mo di ehersito kay di Angeles isuda ka agaragsat ang nanayon at sa tanang mo kay kawalan ni kay kaluso mo ha kay kinpuyong tulan pinakakay at higat ni at kunami. Iwag tayo ng misteryo ng pamamahay.
Espiritu Santo. Nagmimikap ka na ako din na siya ay saklat iti sa kalunan. At pareho kaya na Diyosan. Naglagay ka na ni Francisco sa Panginoon. Kaya sino ang Espiritu kay kailangan ng kapatid. Nagmimikap na ako kay kailangan sa akin. Magpatulog na sila na ipanangunan ko. At amin kay Ibusay na iti sinong kaasip. Awalan ka nila iti sinong karagyan mo. Napakakitaan ka rin ka ito ng luha. Awalan niya ako kay ipayungan na kaasip ka na kami. Hindi na may harila amin. Kaya kanayon na nila kaya makirarap ka ko kaya kasana na gagawin Maria na inang Diyos. Inalasa ang Jose, esposa, kagalibinan nasa na apostoles, kaya amin ang sa santos. Isuna ang pagpundo ang nagserbilin ka nila. Magkikagmang ang tukadlan ka na wala sa binagin ang mamilayin tayo, kaya mamipagtan mo ka ka. Gabu ka ng Peso Cristo, anak ko. Gabu ka ng Cristo, sila ay sa ng Cristo, kaya inisino ni Cristo, itinimpuyo ng Espiritu Santo, irukuy ni kanya na maling na Ama, iamin at tayo ng Gloria, itiap na nayo, awan ingana. Amen. Kumaharap kayo, itiaman kayo sa tinagin, as insulo ni Abel Suster kayo.
additional announcements, brothers and sisters. Dispensary ni ako na tawag ni Bishop Luis Tatayo. Nandiyan ako kami na sumamugad October 12 eksakto. Nagkakwarantine pa saan na makaumay. Tuloy na tuloy. Ibis Tatayo, October 12, 9 a.m. Mag-isa, inabulo ni Monsignor Numeriano Kapot, Vicar General Cayo Pasal. Dati posisyon naman, motivataan may pastoran. Dahil commissioning, EFDC and Congress, new and old, ipostpone kayo kailangan na pa, kurahin kayo ng bishop. So, hindi umayan. Baka November, kumain na, lisan na may gym kayo sa November. So, hindi commissioning na kayo, EFDC and Congress. Naglalpasan ako, bayad pa yung kalpas. So, dati nandali 2 million mabayaran is support our project. That we offering kayo fiesta, envelopes, and that booklet, intentions booklet, mapanamin ka nagbayad kayo na gym. Thank you. November 1 and 2, awali blessed day ako sa ito, mabalik niya ang request ako. Mabalik pa yung mga kanitay. So, by request ako na, hindi ko tayo dito yung office, magkarasal kayo. Pag-bless, panpansyon, binminakay kayo. So, bawal po ang pupunta doon sa cemetery sa November 1 and 2, at mga ibang araw na inalaga ng ating munisipyo. Kayo mga ikay, hindi na tayo mga pasyal din kayo kayo. Okay, joke ulit. Mother kayo sa let's pray. Ipay mo na lang po, alay ko sa misa, mawalan na, imagingan na kami. In marabaro